Magandang araw, mga kaibigan. Isang panibagong kwento po muli ang ibabahagi ko sa inyo na sana ay inyong maibigan. Ito ay pinamagatang My Lovely Prisoner. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakilike po ng ating video at pakiclick na rin po ng subscribe button. Ganun din po ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Sure ka ba? Sa tip na iyan, Jeffrey? Baka naman, kinukuryente mo lang ako. Ang sabi ni Kyle. Okay. Sorry na. Alam ko namang maaasahan kita. Bakit pa kita naging best friend, di ba? Pero paano mo natiyak na siya na nga iyon? Napatingin si Angela sa kapatid niyang si Kyle. Banagang excitement sa tinig nito habang nakikipag-usap sa telepono. Nasa maliit na sala sila noon, sa bahay na naiwan sa kanila ng kanilang mga magulang. Sa maliit na halagang inilalagak ng mga ito sa pangalan niya, mula nang siya isang gulpa lang, ay nakapagpasimula siya ng isang negosyo. Pagtitinda ng second hand clothes at ibang kagamitan ang pinagsosyohan nila ng kaibigan at kaeskwela niyang si Trina. Ang kinikita niya roon ang idinagdag niya sa perang inilaan naman ng mga magulang para sa kapatid niya. Sa pamamagitan niyon, ay nagawa niyang mapagtapos ito sa kursong journalism. Ngayon, si Kyle ay isa ng reporter, bagaman at hindi pa regular na staff ng isa sa mga broadsheets ng bansa. Break lang ang kailangan ko, ate. Madalas sabihin nito sa kanya. Isang malaking scoop at tiyak magkakaroon ako ng regular na pwesto. Baka nga, pag-agawan pa ako ng ibang dyaryo. Ngiti lang ang sinasagot niya sa kapatid. Ganoon talaga ito. Aktibo ang imahinasyon at matayog mangarap. Batid niyang, hindi naman ito kulang sa abilidad. Konting disiplina lang siguro ang kailangan. Palibhasa ay ito ang mas nakababata at lalaki pa. Noong lumalaki sila, ay mas layaw ito sa kanilang mga magulang. Hindi tuloy maiwasan na maging palaasa ito, lalo na sa kanya. Gayunpaman, hindi siya siyempre niya maiwasan ang mahalin ito. Dadalawa na lang silang magkapatid at nang siya na ang tumayong magulang nito dahil sa pagkamatay sa isang sakuna ng kanilang mga magulang, ay mas lalo pa siyang naging protective kay Kyle. O sige, gaano kalaki ang posibilidad na siya nga ang basketball player na si Clark Vismonte? Napuko ang pagnilay niya ng excited na tinig ng kapatid. Talaga? Almost 95%? Sure ka? Namilog ang mga mata nito na lalong humigpit ang pagkakahawak sa auditibo. At wala ka pang pinagsasabihan nito, ha? Naku, Brad, itaga mo sa bato. Kapag nakuha ko na ang scoop na ito, isa ka sa mga una kong i-blowout. Ang problema ko na lang ngayon ay kung paano ko makakapasok sa hasyendang iyon. Kakailanganin ko sigurong magpanggap na kahit na ano para makapasok doon. Napailing siya sa narinig sa kapatid. Mukhang kailangan nilang mag-usap ng dalawa pagkababa nito ng telepono dahil tila nangangarap na naman ito ng gising. O sige, Brad, salamat. I owe you one. Basta, huwag mong sasabihin yan sa iba, ha? At ibinaba na nito ang auditibo. Ate, nandyan ka pala. Muntik pa siyang bumangga dito sa mabilisang pagbalikwas. Kanina pa. Ano na naman yung narinig ko? Nakapamaywang niyang tanong. You won't believe it. Ate, natatandaan mo ba si Brandon Aguirre? Tumangos si Angela. Nanonood din siya ng basketball paminsan-minsan, kaya pamilyar sa kanya ang pangalan ng sikat na manalarong iyon. Parang hindi ko na siya nakikita, ah.
sabi niya. Nagkaroon kasi siya ng knee injury at ayon sa kumakalat na balibalita, naging suga pa siya sa malalakas na painkillers na ginagamit niya. Katatawag lang ni Jeffrey, yung best friend ko nung college at brad ko sa frat. Galing siya sa kanilang probinsya at nakasagap siya ng balitang sa hasyenda roon nagtatago si Brandon. Magaling na raw ba? Ang ibig kong sabihin, di na ba siya sugapa? Hindi masabi ate, that's what I intend to find out. Matagal nang maugong ang balitang nanulong siya sa droga, pero walang makapagkumpirma. Kahit nga iyong sports editor namin eh, di makahukay ni kanitingmang impormasyon. Kaya isipin mo na lang, kapag ako ang nakakuha ng scoop na ito, nagniningning ang mga matang na patingin ito sa malayo. Kapag kuwan ay napapalatak. Kaya lang, may malaking sagabal eh. Ano yun, Aber? Alam na niya iyon, pero gusto niyang marinig mismo iyon sa bibig ng kapatid. Mahirap makapasok sa Hacienda Vismonte. Mahigpit daw ang may-ari. Hindi basta tumatanggap ng mga panauhin. Kahit nga ro ang mga tauhan nila roon, ay pinagbabawalang magpapasok ng kahit sino lang. Malaking problema nga iyon. Paano mo naman makukumpirma ang kwento kung hindi mo makikita ng sarili mong mga mata ang taong hinahanap mo? Ate, matutulungan daw ako ni Jeffrey. Yung dating yaya niya ay nagtatrabaho sa hasyenda. Kung i-recommend ako ni Yaya Daleng ay malamang na tanggapin ako bilang trabahador doon. Napatitig siya sa kapatid at saka napabunghalit ng tawa. Ikaw? Trabahador? Anong alam mo sa mga trabaho sa hasyenda? Bulalas niya. Napasimangot ito, halatang nainsulto. Lahat naman eh napag-aaralan. At para sa career ko, handa kong gawin ang lahat, sabi pa ni Kyle. Maano maghulos-dili ka nga, Kyle? Saway niya rito. Hindi mo alam kung ano ang susuungin mo. Ate, this is the chance I've been waiting for. Hindi naman basta-bastang basketball player. Si Brandon Aguirre. He is the man. Maraming tagahanga ang na-disappoint nang bigla siyang mawala sa eksena. Lalo na 29 pa lang siya at kung tutuusin ay marami pa siyang ibubuga. Hindi lang sports aficionado ang fans nun. Akala mo ba? Maraming mga kababaihan ang kinikilig dahil sa kagwapuhan niya. Napaghugot si Angela ng malalim na hininga. Batid niyang walang saysay na makipagtalo pa siya sa kapatid. Kapag ganoong may nakapo ko na interest nito, ay napakahirap nang ilihis ang pansin nito. Ay nako, bahala ka na nga. Ang bilin ko lang ay huwag kang padalos-dalos. Of course ate, ako pa, nagmamalaking sabi pa nito. Sa paglipas ng mga araw, ay hindi na ulit nabanggit ni Kyle ang tungkol sa nawawalang basketball player. Kung akala nga ni Angela, ay kinalimutan na nito ang tungkol doon. Hanggang isang umagang, naghahanda na siya na pumunta sa shop nila ni Trina. Ate, jackpot! Pabalibag na bumukas ang pinto at tuloy-tuloy na pumasok sa kwarto niya ang kanyang kapatid. Hindi ka ba marunong kumatok? Sarkastiko niyang paalaala rito. Oops! Sorry ate. Masyado lang akong excited. Nakausap ko na si Yaya Daleng ni Jeffrey at nagsumama akong tulungan niya. Hayun, sa kombinasyong pakiusap ni Jeffrey at ng drama ko, pumayag din. At paano mo naman siya nakausap, Aber? Napahinto siya sa paglalagay ng pulbos sa mukha at hinarap ito. Paano pa? Eh di pinuntahan ko. Kaya nga, hindi ako nakauwi kagabi eh. At kinumbinsi mo naman ang kaawa-awang matanda. Hindi mo ba naisip na pwede siyang malagay sa alanganin sa pagtulong sa'yo? You're such a wet blanket, ate. Pinta sa kanya nito. I did
what I had to do. At huwag kang mag-alala, hindi siya mapapahamak. Anong tulong naman ang ipinangako niya sa'yo? Tanong pa niya kahit parang ayaw na niyang alamin. Pumayag siya na i-recommenda ako sa bossing niya. Iyon bang may-ari ng hasyenda? Hindi raw kasi basta-basta kumukuha ng kahit sino. Si Clark Vismonte, dapat may kakilala ito na magre-recommenda. Kung hindi man, kamag-anak ng tauhan ang nag-apply. Kapag natanggap ako bilang trabahador, padali ko nang matutugay-gayan ang mga nangyayari sa hasyenda. Iyon ay kung makakapasok ka sa loob ng bahay. Aniya pa sa kapatid. Madali na iyong gawa ng paraan. Anitong tila naniniguro na. Hindi naman kita mapipigilan, di ba? Sabi niya na inalihan na matindi pag-aalala para sa nakababatang kapatid. Nakangiting umiling si Kyle. Para ito sa karir ko, ate, at kahit harangan ako ng sibat, ay tutuloy at tutuloy pa rin ako. Siya, bahala ka. Kailan ba ang punta mo roon? Mamaya na ang alis ko, ate. Kaya nga, kinausap na kita ngayon eh. Pag uwi mo, tiyak na wala na ako rito. Iwan mo sa akin ang address ng sinasabi mong hasyenda. Pati na rin kung paano pumunta roon. At manong tumawag-tawag ka naman para malaman ko kung buhay ka pa. Naman ate, para kang nanay ko. Reklamo na naman ni Kyle. Aba eh, di nga ba't para na kitang anak? At daig mo pa ka mang isang 10 years old kung mag-decision ka. Napapalatak niya ang wika. Give me a break. Bugnot aganti nito. Nasa tamang edad na ako ate at kaya kong gumawa ng matinong mga desisyon. Kapag nalagpasan ko ang mga reporters na mas matagal na sa serbisyo, tingnan ko lang kung hindi pati ikaw ay bumilib sa galing ko. Nagmamalaking sabi pa ni Kyle. Mag-iingat ka. Iyon na lang ang nagawang sabihin ni Angela. Isang linggo ang lumipas na walang naririnig si Angela mula sa kanyang kapatid. Mahigpit ang bilin nito na huwag siyang tatawag sa cellphone nito dahil baka pa mabulilyaso ito. Kaya naman hindi siya nangahas na tawagan si Kyle. Bukod pa roon ay hindi naman niya matiyak. Kung maaabot ang signal ng cellphone ang lugar na kinaroroon na ng hasyenda. Ngunit hindi niya maiwasang mag-alala. Malay ba niya kung ano na ang kinasapitan ng kapatid? Pwedeng dinukot ito ng mga bandido, pinapatay ng mga may-ari ng hasyenda, o hindi kaya ay naaksidente sa daan. You're overacting, astigo niya sa sarili. Pero hindi pa rin maalis-alis ang agam-agam sa dibdib niya. Binuksan niya ang drawer ng mesa niya at saka inilabas ang maliit na kwader ng pinagsulatan ng address ng hasyenda. Nagiging overacting ba siya kung susundan niya roon si Kyle? Hindi kaya magalit ito sa kanya. Bahala na. Magalit na ito kung magagalit. Basta, bukas na bukas, ay susugod siya sa Hacienda Vismonte. Hindi akalain ni Angela na ganoon katagal ang biyahe papunta ang Hacienda Vismonte. Alas 6 ng umaga umalis ang terminal ang bus na sinasakyan niya. At ngayon, ay mag-aalas 2 na ng hapon at nasa daan pa rin sila. Malayo pa ho ba ang San Cristobal? Tanong niya sa lalaking katabi. Mga 2 bayan na lang ining. Doon din ako bababa eh. Sino ba ang sadya mo roon? Mabilis siya ang nag-isip. Juan, si Yaya Dalengho. Kamag-anak mo? Hindi, pero kakilala siya ng mga magulang ko. Patay na sila. Nagliniyang dagdag. Siguro yung naghahanap ka ng mapapasukan ano? Tanong pa nito sa kanya. Hindi siya sumagot. Hinayaan niyang mapanatili na lang ang impresyong iyon ng lalaki. Si Yaya Daling kasi ang madalas lapitan ng mga ibig mamasukan sa Hacienda Vismonte. Kahigpit-higpit kasi na may-ari ng hasyendang iyon. Ultimo, taga-ehersisyo ng mga kabayo niya ay gustong nakikilatis muna bago tanggapin. Namamasukan din ba kayo roon?
Nang hasa siyang magtanong, baka may impormasyon ang lalaki tungkol sa kanyang kapatid. Umiling naman ito. Yung pamangkin ko ay nagtatrabaho roon. Ako ay sa bangko sa Kapitolyo na mamasukan. Pero swerte mo. Nabanggit ang pamangkin ko na naghahanap ng makakasama sa bahay ang amo ng asyenda. Baka pwede ka roon. Ilaw ng ngiti lamang ang isinagot niya rito. Wala siyang balak na magtrabaho sa asyenda. Ang tanging pake niya ay makausap ang kanyang kapatid. O, malapit na ang bukana ng asyenda. Halika na. Tumayo ang lalaki at nagsimula ng lumakad papunta sa unahan ng bus. Pare, diyan sa asyenda Vismonte kami bababa. Anito sa chauffeur. Huminto ang bus at ang patiunang bumaba ang lalaki. Saka, inalalayan siya. Hindi niya alam kung magpapasalamat o mag-aalala sa pagsama sa kanya ng lalaki. Sa isang banda, mas mainam na iyong may kasama siya. Lalo na't hindi niya kabisado ang daang papasok sa asyenda. Ngunit sa kabilang banda, ay kinakabahan siya dahil hindi niya alam kung anong klaseng tao ang lalaking ito. Paano kung masamang loob pala ito? Mahaba-habang lakaran ito, kaya mo ba? Sa tingin ko sa'yo eh. Di ka yata sanay maglakad ng malayo. Anito sa kanya. Kayang-kaya ko. Pero, pwedeng huwag na ninyo akong samahan. Ituro niyo na lang ang daan papunta sa bahay na Nayaya Daleng at sa gawi pa ron ang tirahan ng matanda. Nagsasangasanga ang makikipot na daan at mahirap ituro. Kaya tayo na. Hinawakan siya nito sa braso at sinimulang giyahan pasulong sakaling nayuyungyungan ng matatayog ng mga puno. Ilang sandali pa ay minasalubong silang isang Range Rover. Tila nang galing iyon sa loob ng hasyenda. Nang mapalapit ito sa kanila, ay bigla itong huminto. At bumaba ang tinted na salamin sa tapat ng nagmamaneho. Sino kayo? At anong ginagawa ninyo rito? Tanong ng lalaking nakasuot ang sunglasses. Ako po si Berto. At ito si... Tiningnan siya ng lalaki. Angela. Ako si Angela Reyes. Eh, sir, papunta ho kami kina Yaya Daleng. Kaibigan doon ng magulang nitong magandang binibini, iyong matanda. Mamamasukan ata sa asyenda. Paliwanag pa ng lalaki. Tinanggal ang nagmamaneho ng sasakyan ang salamin nito. Marahil ay upang pagmasdan siya. Hindi niya alam pero muntik na siyang mapaurong nang tutukan siya nito ng mga mata. Pakiwari ni Angela ay hindi lang ang anyo niya ang kinikilates nito, kundi pati na rin ang kaibuturan niya. Isang lalaki ang natanawan niyang nakaupo sa passenger side ng sasakyan. Parang pamilyar ito sa kanya, bagaman hindi niya gaano makita ang mukha dahil nakaharang lalaking nagmamaneho. Bahagya siyang lumihis para tumingin sa loob ng sasakyan. Sakay na! Biglang utos ng lalaking nagmamaneho. Ah, ano ho? Marahil ay nasa bahay niya si Yaya Daleng. Matapos naming sumaglit sa kwadra, ay dadaan na lang tayo roon. Sakay na! Nagpapahiwatig ng pagkainip ang tinig nito. Abay, haya na ang pagkakataon mo. Mismong ang may-ari ng hasyenda ang nag-aaya sa'yo. Si Clark Vismonte yan. Nag-aatubili ka pa ba? Bulong ng lalaking kasama niya. Sasakay ka ba o hindi? Nagmamadali kami. Sasakay na ho. At matapos pasalamatan ang lalaking nagmagandang loob na samahan siya, ay lumula na siya sa backseat ng sasakyan. Napakurap siya nang makita sa rearview mirror ang isa pang pasahero. Hindi siya maaari magkamali. Ito ay walang iba kundi si Brandon Aguirre. Tumpak ang tip na natanggap ng kapatid niya kung ganoon. Ang tanong nga lang, nasaan na ngayon ang kaniyang kapatid? Dito na po nagtatapos ang unang kabanata ng ating kwento na pinamagatang
my lovely prisoner. Ano kaya ang mangyayari sa pagpunta ni Angela sa Hacienda Vismonte? Magkita kaya sila dito ng kaniyang kapatid? At ano ang magiging kapalaran niya sa loob ng hacienda ni Clark Vismonte? Iyan po ang ating aalamin sa kasunod pang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.